apat na taon matapos kumawala ang mga dinosaur sa mainland, kinailangan ng mga tao na mag-adjust sa kanilang presensya. Ang Mosasaurus ay makikitang humihila ng bangkang pangisda pababa pagkatapos na hawakan ang hawla ng isda gamit ang mga panga nito. Maraming tao ang namatay mula sa mga insidenteng may kaugnayan sa dino, at habang iniisip ng marami na ang mga sinaunang hayop ay dapat patayin lahat, ang iba ay nakahanap ng paraan sa itim na merkado upang iligal na ibenta at ipamahagi ang lahat ng nahuli na lahat ng prehistoric animals. Ibinigay ng gobyerno ang rain sa Bison Genetics, isang kumpanya na pinamumunuan ni Louis Dodgson, Campbell Scott, na may pangakong panatilihin ang mga dinosaur sa isang santuario sa Dolomite Mountains ng Italia upang higit pang magsaliksik sa mga ito para sa mga layuning parmasyutiko, Binabanggit din ng coverage ng balita na nawala si Maisie Lockwood, Isabella Sermon, pagkatapos may hayag sa publiko ang kanyang tunay na pagkatao bilang isang clone. Sa isang pasilidad sa Nevada, si Claire Dirang at Zia Rodriguez ang nagligtas ng isang sanggol na dinosaur mula sa isang illegal breeding site. Sumama sila kay Franklin Webb habang tumetakas sila sa kainang van, Ngunit hinabol sila ng mga security guard hanggang sa mawala silang tatlo, sinabi ni na Franklin at Zia kay Claire na hindi na nila mapapanatili ang ganitong uri ng trabaho, at habang sinusuportahan nila si Claire at ang kanyang mga pagsusumikap, lilipat sila sa mga trabahong mas ligtas para sa kanila. Sa isang lugar malapit sa nalalataga ng niebe na kabundukan sa Nevada, si Owen Grady ay nakasakay sa kabayo para makipag-away sa malalaking dinosaur. Pagkatapos niyang gawin, bumalik siya sa cabin na pinagsasaluhan ni na Claire at Maisie, dahil sila na ni Claire ang mga adoptive parents niya ngayon. Bagamat gusto ni Maisie na lumayo sa bahay at masaksihan ang mga dinosaur sa lupa, sinisikap ni Claire at Owen na itago siya dahil may mga humahabol sa kanya, dahil dito, naiinis siya sa kanila, at naging curious din siya tungkol kay Charlotte Lockwood, kung saan siya na clone tiyak na ang mga mersenaryo na pinamumunuan ni Rain Delacorte ay naninilip sa kanila sa kakahuyan. Si Maisie ang kanilang target. Sa Texas, dalawang bata ang hinabol ng napakalaking kayag ng mga balang. Ito ay dinala sa pansin ng paleobotanist na si Ellie Sattler. Sinisiyasat niya ang bukid kung saan sinalakay ng mga balang at kinain ang lahat ng mga pananim. Sinabi kay Ellie ng ina ng mga bata na ang mga kalapit na pananim, na hindi ginalaw ng mga balang, ay itinanim ng bison si Ellie ay muling nakikipagkita kay Dr. Alan Grant na nagtatrabaho sa iba pang mga naghahangad na paleontologist. Dinala niya ang isang nahuli na balang sa kanya at ipinaliwanag ang sitwasyon sa takot na kapag kumalat sila, maaring masira ang food chain. Iniisip ni na Alan at Ellie na dapat silang ginawa ng bison upang ang kanilang mga pananim na lamang ang natitira, nais ni Ellie na kumuha ng DNA mula sa isa pang balang sa bison sanctuary at humingi ng tulong kay Alan Inimbitahan na siya ng dati nilang kaibigan, si Dr. Ian Malcolm, sa kabila ng pagpapakita ng ilang pag-aatubili, si Alan sa huli ay sumang-ayon na sumali. Bumalik sa cabin, sina Blue at Beta ay dumating kina Owen, Claire, at Maisie, nagulat silang lahat ng makitang nanay na si Blue, mabilis na kumilos ang mga mersenaryo at nakuha ang Beta, sumakay si Maisie sa kanyang bisikleta sa tulay at dinala rin ng mga kontrabida. Nakita ito ni Owen at pinasunod sila ni Claire. Sinabi ni Claire na alam niya kung sino ang makakatulong sa kanila. Nakipag-ugnayan si Claire kay Franklin, na ngayon ay nagtatrabaho para sa CIA. Tinutulungan niya silang makakuha ng impormasyon tungkol kay Delacourt at itinuro sa kanila ang dating katrabaho ni Owen sa Jurassic World, si Barry Sambin, na makakatulong na dalhin sila sa anuman dalhin ng mga mersenaryo sina Maisie at Beta. Dumating si Alan at Ellie sa santuario at nakilala si Ramsey Cole, ang pinuno ng komunikasyon ng Bison. Ipinakilala niya sila kay Dodgson, na nangangako na gumagawa sila ng isang bagay na revolusyonaryo at groundbreaking. Si Alan at Ellie ay sinamahan upang mahanap si Ian na nagbibigay ng lecture, pagkatapos, sumama siya sa kanila at maingat na sinabi kay Ellie na ang mga balang ay bahagi nga ng isang masamang pamamaraan ng Bison, samantala, Nakikipagpulong si Dodgson kay Dr. Henry Wu, na mula noon ay nagsisi sa kanyang mga aksyon sa pagtulong na ipagpatuloy ang mga eksperimentong ito, dahil nabanggit niya na ang mga balang ay lumaki sa isang nakababahala na bilis. Sa Malta, isang associate ni Dodgson, Senoya Santos, ang tumawag sa kanya para sabihing hiwalay na dinala si na Maisie at Beta sa Bayasan HQ. Dumating din si na Owen at Claire at muling nagkita kay Barry dinala niya sila sa isang black market dinosaur ring, kung saan ipinagbibili, kinakain, o pinipilit na lumaban ang mga hayop. Nakilala ni Claire si Kayla Watts, isang piloto na lumilipad para sa mga nagtitinda. Binalaan niya si Claire tungkol sa panggugulo sa sino man doon, ngunit sa kalaunan ay pumayag na tulungan si Claire na mahanap si Maisie. Habang nangyayari ito, nananatiling nakatago si na Owen at Barry at nasaksihan ang pakikipagpulong ni Delacorte kay Santos upang ipuslit ang mga Raptors. Ang dalawa ay humarap at lumaban kay Delacorte at sa kanyang mga tauhan. Inutusan siya ni Owen na sabihin kung nasaan si Maisie at Beta, at ibinigay na lang niya sa kanya ang pangalan ni Santos bago siya kainin ng mga dinosaur sa fighting ring. Nakipag-away si Claire kay Santos at nalaman na si Maisie ay patungo sa Bison, at nalampasan niya ang isang maluwag na dinosaur bago sumama kay Kayla. Inaresto ni Barry si Santos, ngunit bago niya makita ang isa sa kanyang mga dinosaur kay Owen, na nakasakay sa motorsiklo upang maabutan si na Claire at Kayla. Nagawa niyang sumakay sa eroplano ni Kayla nang siya ay naghahanda sa paglipad kasama si Claire, at ginamit ni Owen ang motorsiklo upang itumba ang dino sa ramp at papunta sa karagatan dumating si Maisie sa HQ at nakilala si Wu, ipinaliwanag niya sa kanya na habang siya ay isang clone ni Charlotte, siya rin ang kanyang aktwal na anak dahil ipinanganak niya ito. Si Maisie ay nanonood ng video footage ni Charlotte, at nakita kung kailan siya buntis kay Maisie, si Charlotte ay nagduse mula sa isang genetic na sakit, ngunit pinamamahalaang niyang baguhin ang DNA ni Maisie upang alisin ang lahat ng bakas ng sakit, umaasa si Wu na sa pamamagitan ng pag-aaral ng DNA ni Maisie, mababaligtad niya ang pagsiklab ng balang sa pamamagitan ng pagbabago ng kanilang DNA. Pumuslit si Alan at Ellie sa containment room para makakuha ng DNA sample ang mga balang, tulad ng pagtatangka ni Maisie na tumakas kasama si Beta. Pinatunog ni Dodgson ang alarma, na nagiging sanhi ng pagkukumpulan ng mga balang sa paligid ni Alan at Ellie, ngunit nakalabas sila ng ligtas. Nakilala nila si Maisie, na nakakaalam kung sino sila, sumama siya sa kanila habang tumatakbo sila, natagpuan sila ni Ramsey na sumang-ayon na tulungan sila dahil sa tingin niya ay hindi etikal ang gawain ng Bison. Pinaalis niya sila sa isang monorail para ligtas. Sinabi ni Ellie kay Maisie na kilala niya si Charlotte bilang isang estudyante at sinabi niyang siya ay isang napakatalino at mabait na tao. Sa himpapawid, ang eroplano ni Kayla ay inatake ng isang tunay na quetzalcoatlus na nagpilit kay Claire na ay eject at mahulog sa mga puno pagkatapos nilang punitin ang kanyang parachute. Sina Owen at Kayla ay bumagsak sa isang malapit na lawa ng yelo tinangka nilang ligtas na tumawid dito ngunit hinabol sila ng isa pang dinosaur, ang dalawa ay tumawid sa tamang oras at tumungo upang ilipat si Claire, bumaba siya mula sa puno ngunit kailangang tahimik na umiwas sa isang pyroraptor na sumusubaybay sa kanya sa kagubatan. Si Owen at Kayla ay nagtatago habang ang T-Rex ay gumagawa ng kanyang hitsura upang kumain. Ngunit siya ay pinigilan ng isang Giganetosaurus, isang mas malaking mandaragit, nakarating sila kay Claire sina Alan, Ellie, at Maisie ay dumadaan sa mga kuweba at nakahanap ng mga dinosaur na umaatake, na nagudyok sa kanila na tumakbo hanggang sa makalabas sila. Samantala, nakikipagtulungan si Ian kay Ramsey para makabalik sa mga kaibigan ni Ian. Tinutulungan niya silang makatakas sa mga dinosaur sa pamamagitan ng pagpapalaya sa kanila mula sa enclosure. Pagkatapos ay sinunog ni Dodson ang Locust Lab upang sirain ang ebidensya ang naglalagablab na mga balang ay kumawala at nagsimulang lumipad sa labas. Tinangka ni na Alan, Ellie, Ian, at Maisie na malampasan ang isang malaking dinosaur sa isang van ngunit natamba sila sa isang burol. Sa kabutihang palad, nakarating sila malapit kina Owen, Claire, at Kayla, na muling pinagsama ang dating dalawa kay Maisie, Nakilala rin ni Claire si Ellie habang si Owen ay nakikipagkita kay Alan, ang grupo ay pagkatapos ay stuck sa pamamagitan ng Gigantosaurus, na halos makakuha ng Maisie, ngunit siya escapes, pinipigilan ito ni Ian sa pamamagitan ng paghahagis ng nasusunog na tela sa bibig nito. Habang ang mga bayani ay gumagawa sa isang planong pagtakas, ang Bison ay nagsimulang masunog sa lupa, na pinipilit ang mga empleyado na tumakas. Sinubukan ni Dodson na makabawi sa kanyang trabaho at sinabihan siya ni Ramsey sa huling pagkakataon bago umalis. Sinubukan ni Dodson na makalayo sa monorail, ngunit nak orner siya ng isang trio ng Delaflores na kumain sa kanya. Dumating si Beta sa mga bayani at pinatahimik upang ligtas nilang maisama siya. Natagpuan din sila ni Wu na nakahanap ng paraan upang baguhin ang DNA ng mga balang upang matigil ang pagkalat habang inihahanda ng grupo ang kanilang bakasyon, muling lumitaw ang Gigantosaurus, ngunit pagkatapos ay nahuli sa pagitan ng T-Rex at isang Therizinosaurus, ang mga tao ay tumakas upang maiwasan ang Dino Fight, at ito ay nagtatapos kapag itinulak ng T-Rex ang Gigantosaurus sa mga kuko ng Therizinosaurus. Sa pagbabalik sa kaligtasan, Muling pinasigla ni na Alan at Ellie ang kanilang pag-iibigan at kalaunan ay tumungo sa Washington DC upang tumstigo laban sa Bison. Ang gawain ni Wu ay isang tagumpay at pinipigilan ang pagkalat ng balang. Umuwi si na Owen, Claire, at Maisie at muling pinagsama si Beta kay Blue bago umatras pabalik sa kagubatan. Ibinahagi ni Blue ang huling tingin kay Owen dito na nagtatapos ang ating recap, kung nagustuhan mo ang ating kwento ay pwede ba akong humingi ng pavor na ilike ang ating video. Maraming salamat sa suporta mga master, Josti Agni Nekakabsat.